ikaw yung bagong employee, di ba? Opo, ma'am. Ay naku, Rhea na lang. Fresh grad ka? Hindi po. Nag-work na ako before. Kaya pala confident ang postura mo, ha? Pero ang fresh mo, mukha ka talagang bagong salang. Thank you po. By the way, kung wala kang kasabay kumain mamaya, sabihan mo ko ha, sabay tayo. Sure po. Mahilig ka ba magkape? Oo. Perfect! Kape ang lifeblood dito. Tahimik ka, no? Medyo. Naninibago po kasi ako. Ay, bakit? Wala kang friends sa dati mong trabaho? Work from home kasi ako. Hindi ako sanay humarap sa maraming tao. Gets. Pero i-workout natin yan. Kasi sa face-to-face setup, kailangan mong makibagay. Pag hindi, mabilis kang mapagtitripan. Katulad ni Andre. Walang kumakausap. Madalas pagtawanan. Nakausap ko siya kanina. Parang okay naman siya. Tahimik lang. Siyempre, bago ka pa. Hindi mo pa kilala yung mga tao dito. At friendly tip lang ha, huwag kang basta-basta magtitiwala sa mga tao dito. Ay, pero don't worry. Hindi ka nag-iisa. Basta kung may kailangan ka, lapit ka lang sa akin. Doon ako sa pinakasulok ng cubicle. Ay no, yung maraming post-its. Thank you. Nice to meet you, Rhea. Nice to meet you, Kim. Dear love, ako si Kim. Totoo pala, mahirap makihalubilo kapag matagal kang naka-work from home. Pero swerte na din dahil kinaibigan ako ni Rhea. Siya ang unang kumausap sa akin sa trabaho. Madaldal, mabilis kumilos at halatang kabisado ang pasikot-sikot sa opisina. At dahil matagal na siya rito, hindi na uubos ang kwento niya. Mga sikreto tungkol sa boss, mga alaalang iniwan ng mga nag-resign at mga pangalang binibigkas niya ng may halong babala. Pinapakinggan ko na lang kasi siya lang ang lagi kong kasama. Ilang buwan din kami ang magkasabay kumain, magkape, umuwi kapag pareho kaming OT. Pero aaminin ko, may mga araw na napapagod din ako. Lalo na kapag puro tungkol sa ibang tao ang topic. Tumatahimik na lang ako o kaya naman tumutungo sa bawat kwento. Dahil si Rhea, parang takore. Mas ginaganahan kapag umiinit ang usapan. Rhea, break tayo? Kape? Tara, Diyos ko, kailangan ko rin mag-yosi. Kumukulo na naman yung dugo ko. Naiirita ako kay Edward. Yung IT? Bakit naman? Paano ba naman? Pinapaayos ko kahapon yung PC ko sa kanya. Hindi daw niya magawa dahil may ipinaasikaso si boss sa office niya. Tapos malalaman ko nakasick leave yung mokong today. Kakairita, ha? May sakit naman pala. Basta, pati yung mukha niya, nakakasira ng mood. Kung kasama lang sa qualifications ng HR ang matinong itsura, hindi matatanggap yung Edward na yan dito. Grabe ka naman. Bakit? Hindi ba totoo? Kaya nga siguro iniwan ng asawa niya. Hindi na kinaya ang pagmumukha niya. Tama na yan. Magkape na lang tayo para mawala ang stress mo. Hindi pa ako tapos. Dumagdag pa tong si Angelica. Ano naman ang tungkol kay Angelica? May ipinapagawa ako na super simple lang. Hindi pa magawa. Di ba loaded si Angelica last week pa? Paanong hindi matatambakan ng trabaho? Bubita siya. Simpleng task, hindi magets. Ewan ko ba kung bakit tinanggap yan dito? Rhea, yung tenga mo namumula na. Isa pa yung Sir Anton na yan. Ano namang ginawa sa'yo ni Sir Anton? Wala, pero alam mo hindi ko gusto yung vibes niya eh. Ang tanda-tanda na nga, nagtatrabaho pa rito. Sayang ang pera ng kumpanya sa kanya. Halika na nga, kung ano-ano nang sinasabi mo. Mali ba ako? Oh, aminin mo. Ni Excel nga, hindi yata marunong yun. Nuknukan din ng kabobohan, di ba? Oo na, oo na. Tara na, kaping-kape na ako.
Mamaya may makarinig pa sa'yo dyan. Wala akong pake. Halos araw-araw, ganoon ang eksena kay Rhea. Para akong nag-aalmusal ng reklamo. Mga galit na hindi malaman saan nagmula. Kapag may problema siya, buong opisinang tinatamaan. Tahimik siya, pero mabigat ang hangin. Parang lahat kami naglalakad sa manipis na yelo. Tinanggap ko na lang para hindi ko maramdaman na mag-isa lang ako. Minsan nag-aya siyang kumain. Inaaya ko din ang iba naming kaopisina. Dahil sa isip ko, mas masaya. Akala ko okay lang sa kanya. Pero nagalit siya. Lalo nang marinig niyang isasama ko si Andre. Buong araw niya akong hindi pinansin. Nagsorry na lang ako para matapos na. At doon ko naintindihan. Hindi pala pagkakaibigan ang meron kami. Ayoko lang na maging laman ang mga hindi magagandang kwento niya. Uy, Kim, bakla. May gagawin ka ba bukas? Samahan mo ko sa art exhibit. Ha? Kailan ka pa naging artsy? Hindi naman kasi yung art yung pakay ko doon. Si Reggie. Reggie? Oo, college crush ko. Painter na siya ngayon kaya gusto kong puntahan yung exhibit niya. Hindi naman ako mahilig sa ganyan. Isa pa, mahal yung entrance sa ganun, di ba? Oo, kaya ibinili na kita ng ticket. Wala ka ng ibang gagawin kundi samahan ako. Ayoko talaga mag-commit, Rhea. Baka may lakad kami ng family ko bukas. Wala ako naririnig. wala. Ay, nako. Ewan ko sa'yo, Rhea. Pag uwi ko, message ko agad si Rhea. Sinabi kong hindi ako makakasama. Humingi pa ako ng sorry at nangakong babawi. Pero wala. Sin lang. Kinabukasan sa opisina, ramdam ko agad ang lamig. Hindi niya ako kinausap buong araw. At ang isinama niya sa exhibit, si Andre, ang taong paulit-ulit niyang sinisiraan at sinasabing ayaw na ayaw niya. Akala ko lilipas. Hindi pala. Sinubukan ko siyang lapitan, pero para lang akong hangin. Kaya nagtrabaho na lang ako. At doon ko naramdaman ang katahimikang nakakasakal. Okay guys, before we wrap up this meeting, I just want to commend our top employee for the month. Congratulations, Kim. Yes! Mapizza ka naman! Ako po. Thank you po, boss. Also, please welcome our new employee, Raven. Hello po. Nice to meet you, everyone. Alright, meeting adjourned. Kim, pakitour si Raven dito sa office. Yes, boss. Hi. Raven? Yes po, Miss Kim. Kim na lang. Alam mo na ba kung saan ang table mo? Yes po. Good. Yung pantry nasa first floor. CR, from your table diretso, then turn right. Kung may concerns ka sa connection, room 2 ang IT. Approachable silang lahat. Okay po. May malapit bang coffee shop dito? Meron! Sa 2nd Street. Mahilig ka rin sa coffee? Oo. Hindi ako nagpa-function nang walang kape. Pareho tayo. Nice. Pwede ba tayong magkape tuwing break time? Sure. Ano bang usual mo? Kim, ang sabi, itour mo ang bagong employee, hindi landiin. Yun naman ang ginagawa ko. Raven, right? Ako nga pala si Rhea. Katabi mo ako sa cubicle. Hi, Miss Rhea. Narinig kong mahilig ka rin sa kape. Let's have coffee soon. Sure po. Nice to meet you, Raven. Sana mag-enjoy ka dito sa office. And friendly tip lang, huwag kang basta-bastang magtitiwala sa mga tao dito. Noted po. I'll go ahead. Tara, Raven. Tour pa kita sa ibang departments. Sige po.
Patuloy ang pagiging passive-aggressive sa akin ni Rhea. Pero inisip ko na lang, nandito ako para magtrabaho. Kaya nanahimik na lang ako at hindi na inintindihan kung anumang pagtrato sa akin ni Rhea. Ganun yun. Ha? Saan mo naman nakuha yan? Ay, sinabi niya talaga yun. Would you believe it? Santa Santita. Di ako makapaniwala. Sinabi mo. Good morning, guys. Okay. Kim, pinapatawag ka ni boss sa office niya. Bakit daw? Hindi ko rin alam eh. Pero mukhang hindi siya masaya. Sige. Salamat, Andre. Sir, pinapatawag niyo raw po ako. Yes, Miss Kim. Maupo ka. Ano po yun, sir? Alam mo, ayoko sanang palakihin ang ganitong issue. Pero madami nang lumapit sa akin at nirereklamo ka. Ako po? Tungkol po saan? Grabe raw ang paninilip mo sa trabaho ng iba. At pati si Mr. Anton na matagal na dito. Sinabihan mo raw na matanda na at hindi na dapat magtrabaho. Po? Sir, hindi ko po sinabi yun. That's why I'm talking to you directly. Sir, wala po akong sinabing masama sa kahit na sino. Kinausap kita bago pa to makarating sa HR. Before it goes out of hand. Kung hindi totoo, I'm glad to hear it. But please be reminded, hindi palengke ang opisinang ito. Ayokong may naririnig pang issue tungkol sa'yo. Yes po, sir. Okay, get back to work. Thank you for your time. Dear love. Wow! Ako na ngayon ang masama. Lahat ng kaopisina ko, tingin sa akin, ako ang problema. Sukdulan ang pagkapikon ko. Alam kong wala akong kasalanan pero hindi ko man lang maipagtanggol ang sarili ko. Inisip ko na lang nalalabas din ang katotohanan. Pero hindi ko na nahintay ang sandaling yun. Nag-resign na lang ako. Kahit pa maganda na sana ang takbo ng karir ko, hindi ko kayang manatili sa lugar na hindi na ako masaya. Kim? Oh, Raven. Sigurado ka na bang aalis ka na? Oo. May nakita na kasi akong ibang trabaho. Mas magandang benepisyo. Yun ba talaga ang dahilan? Himala, kinakausap mo ko. Wala kang mapipiga sa akin, Raven. Gusto ko sanang humingi ng pasensya sa'yo, Kim. Para saan? Sobrang convincing kasi ni Rhea. Lagi niyang sinasabi sa akin na sobrang close kayo nun. Ang dami niyang sinabing hindi maganda tungkol sa'yo. At ang mali ko, naniwala ako sa kanya. Well, hindi kita masisisi. Dahil ganyan na ganyan ako noon. Kaya Kim, I'm sorry talaga ha. Okay lang. Wala ka namang kasalanan. Biktima ka lang din. Anyway, mauna na ako, Raven. Good luck sa'yo dito. Bye.